Welcome back to my channel! Hello mga Megs! Nandito na naman ako. Ito yung lunch ko. Lunch na mukbang. Sana cookbang ito, kaso lang hindi ko napakita yung pagluto ko nung ito ng mga kinakainin ko. Kasi natutulog pa yung videographer ko. Ito ang ulam ko. Shell siya na may malunggay. Tapos ito ang dahon kamote, yung kamuting pula, ginawang salad. Tapos mayroon akong isda, 4 na ganito. Tapos mayroon akong pomelo at saka watermelon. Wala akong tamad kasi ako mag-vlog na magluto. So sabi ko kakain na lang ako. Ito yung kakainin ko. Ito yung rice, 3 cup na rice. Sana maubos ko 'to lahat. So mag-start na mag-pray pala ako muna. Pero nagugas ako ng kamay. Nag-pray muna ako. Okay. So, kakain ako mga Megs. Para sa lahat ng mga YouTuber at saka mukbangers. Kain tayo. Itong dahon ng kamuti, masarap ito pag medyo anemic ka. Sapuhan mo lang, Megs. Sapuhan mo lang dahon ng kamuti na pula. Tapos, lagyan mo ng kamatis, sibuyas, luya, at saka kalamansi. Asin lang. Yun na. Masarap na siya. Nang lang ako kumain ito. Kailangan kong kumain ito kasi late na ako minsan natutulog. Ito yung sabaw ng tawag dito sa amin, punaw. Yung ito shell. Punaw ang tawag sa amin. Ito naman ang punaw, yung shell. Nagisa ako ng luya, maraming luya. Tapos, yung lemongrass. Ginisa ko muna yung luya at lemongrass. Tapos nilagay ko itong shell. Pag parang mag-open na siya, nilagyan ko ng sabaw. Tapos mayroon siyang malunggay at sibuyas dahon. Yung onions, yung spring onions. Yun. Yung spring onions. Yung sauce niya pwede rin sausawan. Ewan ko kung anong tawag sa inyo nito. Isda. Dalupani sa amin, dalupani. Pag malaki na siya, dalupani.
Pero pag maliliit, sak-sak ang tawag sa amin. Araw-araw kasi dumadaan yung suki ko. Kaya bumibili ako ng isda fresh. Sa mga kulang sa tulog at saka sa mga anemic, malunggay, at saka ito, dahon ng kamuti na pula. Sarap talaga yan. Saka yung pag sinapuhan mo siya, ang sabaw, yung sabaw niya parang namumula. Masarap din siya gawin, yung serve as water ba siya. Marami siyang dalang, tawag din, yung mga sakit-sakit, nawala. Ito naman, calcium. Mahilig ako sa dito. Pag may dumaan, pag may shell, ito yung pinakasabaw namin sa ulam namin. Sarap. Luya. Gusto ko yung kinakain ko yan. Masarap yung manghang-anghang. Tulad ito sibuyas. Yan. Gamit mga meds. Kanina, pinapanood ko ang mukbang ni Reyna ni Tunyin. Solo siya ng mukbang. Isang buong Bisaya na manok. Ubos. Kaso lang, mahina yung net. Yung parang lahat yata nagreklamo na madiferensya ang ang network. Nung matapos na, yun, nag-okay na yung network.
Kaya nag-reply na lang ako. Sarap kasi ni Reyna kumain. Sarap ng ulam ko kasi calcium. Tapos ito iron. Healthy. Tapos na akong kumain. Mag-fruit na ako mga live.
Isa rin to sa gusto ko sa mga fruits. Kasi vitamin C and potassium. So, kulang kasi ako sa potassium. Yung pag niinitan, expose ako sa init. Tapos yung nagluluto ako. Yun. Pagkatapos maluto, higa na ako. Hindi na ako maghugas mga meds. Diretso na to kasi pag tumayo ako ay na bumalik sa kuan. Shout out pala kay Ma'am Christine, Cecil Ogawa. Thank you ma'am sa support. Kay Sir Fernan Constantino. Sir, thank you. At support natin yung anak ni Ma'am Christine, si Maria Chan, and RT Moms, shout out. Noy Noy Provincia, ano yun? Kalimutan. Basta Noy Noy Provincia vlog, si Noy Noy Provincia, shout out. Kay Baloters 2020, Ninong, shout out. Shout out sa lahat ng kasulid. Kay Rasmia Bunso, shout out. IC Vlog. Karina nito Nyeng, shout out. Ay Standby, shout out. Kay Sally M, shout out. Miss Dak sa Kuwait, shout out.